Alright guys, good afternoon. So, kamusta kayong lahat? What's up, what's up, what's up? So, today, i-unbox natin itong helmet na napanalunan ko from DJ DLS. Kasi nagpa-raffle siya for hitting the 10k subscribers kaninang umaga. So, shout out kay DJ DLS. Thank you very much for this helmet. So, ito kasi yung grand prize. So, luckily, I won it. Nag-raffle siya kaninang umaga. So, ito yung helmet na napanalunan ko from him. So, ayan o. Yan. So, ang bilis. Pinalalam ko kaninang umaga. So, dumating na. So, again, thank you DJ DLS and more power to your YouTube career. And hopefully, dumami pa yung subscribers mo. And thank you for this helmet. So, let's unbox this. Nagamit niya lang daw to mga 3 to 4 times. So, ito yung SMK helmet Hybrid Evo Basic. And nga pala, don't forget to subscribe to his channel as well. So, tanggalin na natin to. Wow. So, hindi ko talaga in-expect na mananalo ko kanina. Nanonood lang talaga ako. So luckily, nanalo ako. So this is gonna be my third helmet. So ano to parang adventure helmet siya. Kasi meron siyang beak. Kita nyo, kita. Ayan. Yan. Ayan, nasira na yung box. Okay. So, paano ba to? Ayan. Alright. Charan! So, ayan na siya. Okay. So, ito yung mismong helmet. Tanggalin natin sa box muna. Alright. Okay. So, ito yung helmet. Uy. May lamang stickers. Oh, may stickers. Ayan. DJ DLS, thank you sa stickers. Really appreciate it. Ayan. Subscribe kayo sa channel niya. And also sa channel ko. Sabi muna natin to. Ayan. So, ito yung helmet. SMK. Size daw nito is extra large. So, hindi natin to matatry for the meantime kasi sa ECQ. Yan. Uy. Wait. Paano ba to? Walang ganito sa bundok eh. Yun. Nice. Pogi din pala nito eh. Ibinalik pala ni DJ DLS tong beak. Oh ha? Alright. Nice. Galing. Uy, ayos nga to. Di ba? Pogi din niya. Solid. Ready na siya for intercom, oh. And then, dual visor daw ito. Ayan. Ay, hindi. Nasaan yung dual visor? Wait, saan ba? Ito. Ayun. Ayan yung... So, nasa na mga vent nito? So, ito may vent dito sa baba. Active vent kaya ito? Hindi. Nasasara siya. Nandito yung niya, switch na sa loob. And then, may... Uy, sorry. Meron ding vent dito sa likod. Exhaust to. Tapos, meron siyang main vent dito sa may noo. Kung nakikita nyo ito. Ayan. So, paano tanggalin yung kanyang chin? Muna natin to. Ito siguro red. I-pull natin to. Yun. Okay. Parang sa bruiser.
Ayan, so pwede siyang half face helmet guys. Diba? Nice. Again, thank you DJ DLS. So, ayan, yun yung loob niya. So, quick strap siya. Okay. Nice. Babalitaan ko kayo guys kung kailan ko ito matatry for ride. Tatry ko rin kung okay siya sa motovlogging. So ayan, nag-subscribe lang ako, nanalo lang ako helmet. Well anyway, almost a year na ako nakasubscribe kay DJ DLS eh. Almost a year ba? Or half a year na. Tapos nanalo ako na helmet. So, yan yung helmet na napanarunan ko. Ganda. Again, thank you DJ DLS. So, kung bago kayo sa channel ko, don't forget to subscribe. And hit the notification bell para update kayo sa mga videos na gagawin ko. And stay at home muna tayo guys, and keep safe, and thank you for watching. God bless everyone. Bye.